Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagbabakuna kontra COVID-19 sa Central Luzon, wala pang tiyak na petsa. Swine producers nanawagan ng price consultation sa gobyerno. Pagdagsa ng frozen meat sa merkado, pangamba ng mga nag-itinda ng baboy. At mahigit 20 million pesos na tangay sa scam sa paluwagan. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nangunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Wala pa rin katiyakan kung kailan magsisimula ang COVID-19 vaccination rollout sa Central Luzon. Kaya naman ang bawat LGU may kanya-kanya ng paraan sa pakikipagdialogo sa iba't ibang pharmaceutical firms upang makakuha raw agad ng COVID-19 vaccines. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Nitong February 28, dumating na sa Pilipinas ang 600,000 doses ng CoronaVac vaccine mula sa China. Ang mga bakuna ay donasyon ng Chinese government sa Pilipinas. Upang makamit ang herd immunity, target ng National IATF na mabakunahan ang 50 hanggang 70 milyong Pilipino. Subalit may isa sa katuparan lamang ito kung may sapat na supply ng bakuna ang darating sa bansa sa lalong madaling panahon. Buwelta ng national government na bili na ng mga mayayamang bansa ang bakuna kung kaya't nagkakaroon ngayon ng global supply shortage. Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Pilipinas ang huling bansa sa Southeast Asia na nakapagsimula sa COVID-19 vaccination. Ang 7 probinsya ng Central Luzon wala pa ring tiyak na petsa kung kailan makapagsisimulang magbakuna kontra COVID. Sa isang mensaheng ipinadala ni Zambales Health Chief Noel Bueno, malabong mabahagian sila sa mga unang batch ng CoronaVac na dumating sa bansa. Kaya naman nagpadala na sila ng letter of intent sa Gamaleya at AstraZeneca upang kahit mga health worker ng lalawigan ay mabigyan na ng bakuna. Habang ang Pampanga, hiningan na raw ng national government ng listahan ng mga healthcare worker. Subalit hindi garantisadong mabibigyan sila ng mga dumating na CoronaVac vaccine. Hiningi ng national government yung mga master list ng mga hospital workers, mga health workers. Hiningi nila. Hindi ko lang alam kung mabibigyan ngayon dyan sa dumating. Ang provincial government ng Bataan ongoing pa rin ang pakikipag-usap sa Moderna Therapeutics Zulig Pharma Corporation. Moderna ang bakunang i-administer sa mga Bataenyo. Nagkakahalaga ng 4,500 pesos ang 2 doses nito na ituturok sa kada isang individual. Ang Tarlac, Bulacan, Aurora at Nueva Ecija waiting pa rin sa national government. Samantala, umabot na sa 29,917 ang kumpirmadong kaso ng coronavirus sa Central Luzon. Pinakamarami pa rin ang sa Bulacan na umakyat na ang bilang sa 11,923, habang ang sa lalawigan ng Aurora nananatili sa 71. Rainiel Pawid, CLTV News. 50 million pesos na ang inilaan na budget ng lokal na pamahalaan ng Mexico, Pampanga para sa pagbili ng kanilang COVID-19 vaccines. Subalit gaya ng karamihan sa mga LGU, wala pa rin katiyakan kung kailan darating ang mga bakuna. Narito ang report ni Rainiel Pawid. Mula sa 25 million pesos, ginawang 50 million pesos ng lokal na pamahalaan ng Mexico, Pampanga ang kanilang pondo para sa procurement ng COVID-19 vaccines. Ilang barangay projects din umano ang nirealign upang mabuo ang naturang procurement fund. Ongoing na raw ang negosasyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at Pfizer para sa bakunang posibleng dumating sa huling quarter ng taon. Nakikipag-ugnayan din sila sa AstraZeneca, Moderna at Johnson & Johnson's. Gaya ng ibang LGUs, wala pa rin katiyakan kung kailan darating ang mga bakuna dahil umano sa nararanasang global supply shortage. Nasa 2 linggo na rin ang master listing sa buong Mexico para matukoy ang makasasali sa priority recipient category. Gagamitin nilang basehan ang inilabas na guidelines ng Department of Health kung saan mga medical frontliner at senior citizens ang uunahing mabakunahan. Target ng local IATF na mabakunahan ang 70% ng higit 154,000 residents ng Mexico. Nagbigay ako ng instruction sa aming MHO officer na magbahay-bahay. Hindi yung estimated lang. Gusto ko actual para alam namin
kung sino yung mga kababayan naming gustong magpabaksin. 3 milyong pisong pondo ang kanilang inilaan para sa 2 ultra-low temperature freezer na ilalagay sa Mexico Community Hospital. Upang maipakitang ligtas ang COVID-19 vaccines na ipamamahagi ng gobyerno, willing umano si Mayor Teddy Tumang na unang magpabakuna at kanya itong isa sa publiko para mawala ang pangamba ng ilang mamamayan. Patuloy rin ang seminar at simulation exercise ng mga health workers sa bayan para sa tamang handling, transportation, storage at pag-administer ng COVID vaccines. Base sa latest COVID bulletin ng Mexico, umabot na sa 355 unconfirmed cases sa bayan. 317 ang recovered o gumaling na, 22 ang namatay at 16 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, swine producers nanawagan ng price consultation sa gobyerno. At pagdagsa ng frozen meat sa merkado, pangamba ng mga nagtitinda ng baboy. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Matapos ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalo na ang karneng baboy, nananawagan ngayon ng isang grupo ng mga swine producers sa Pampanga ng isang konsultasyon katuwang ang gobyerno. Tila deadma lang daw kasi ang mga inaasahan nilang tutulong sa mga oras na ito. Narito ang report. Sa pagsipa ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo ngayong panahon ng pandemya, ang hinaing ng marami nating mga kababayan, nasaan na ang gobyerno? Medyo nagbaba po yung iba. Medyo nagbaba, pero mahal pa rin, sir. Sa hirap po ng buhay, kailangan talagang magtipid. Masyadong mataas, wala nang mababa. Sa tingin niyo ba, dapat na makialam yung local government dito sa atin para magkaroon ng price ceiling? Para hindi na po tumaas yung mga presyo ng bilihin? Dapat, para hindi mahirapan ang mga mahirap. Mahirap na nga, mahirap pa lalo. Sa tingin niyo, malaking tulong ho ba yun sa inyong mga namimili at saka sa mga nagtitinda? Opo. Bakit po? Para po bumaba yun. Para bumaba yung marami kami mabili sa pera namin. Ang Central Luzon at ang karatig na rehiyon na National Capital Region, hindi nagkakalayo ang inflation rate. Bagamat hindi pareho ang halaga ng minimum wage sa dalawang rehiyon, halos pareho naman ang presyo ng mga bilihin dito. Sa bottom 30% income households, tumaas sa 4.9% ang inflation sa buwan ng Enero 2021. Ito ang pinakamataas na inflation sa grupong ito simula noong Pebrero 2019. Kaya ang tanong ng mga taga Central Luzon kung may price ceiling na naitulak sa NCR, dito ba sa 7 probinsya ng Region 3 ay may naibalangkas na konsultasyon para mapigilan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, partikular na ang karne ng baboy? Sagot ng Pampanga Swine Producers Association, wala. Ala po, may konsulta po ka rin mag-figure na ibig sabihin mag-price ceiling la. Ala po, may konsulta ka rin mag-figure na mag-import ng makanyang karagol. Ala po, may konsulta ka rin mag-figure para buring sabihin, nanggawan tao para makapag-rehabilitate tamo ka rin farms o ka rin backyard. Kami pa pong mag-recommenda ngayon para po makananupit ang rehabilitasyon na rin pong backyard at po rin commercial farms. Wala naman umano sa poder ng Department of Agriculture ang pag-regulate sa presyo. Ayon kay DA Region 3 Director Chris Pulo Bautista, ang Local Price Coordinating Council ng mga local government unit daw ang may hawak nito. Outside through Manila, it is the Local Price Coordinating Council. Sila ang dapat magsabi kung ito yung price ceiling o kung magadak sila ng price ceiling o hindi. Ganun ang dapat gawin ng mga local government units natin. Ibinaling rin niya ang sisi sa mga local chief executive dahil ginawa na umano nila ang kanilang mandato na guided ang mga ito sa impormasyon na ipinadadala ng DA
para sa mga babalangkasin na pulisiya sa pagpapababa ng presyo ng mga bilihin sa local market sa Central Luzon. Kailangan nila ng advice namin, we'll provide din actually, may mga sulat ako sa mga local government units na i-reactivate nila yung price coordinating council nila para ma-regulate o yun, ma-control yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa kanilang locality. Sa kabila ng mataas na inflation rate dito sa Central Luzon, ang DTI Region 3 wala umanong nakukuhang kumpirmasyon mula sa Local Price Coordinating Council sa mga probinsya sa Central Luzon na nagnanais na magkaroon ng price ceiling sa kanilang mga probinsya. Ayon kay DTI Region 3 spokesperson Warren Serrano, bagamat may panawagan na sa mga grupo ng consumer na magsagawa ng konsultasyon hinggil sa mataas na presyo ng bilihin, wala naman umano silang natatanggap na imbitasyon para sa mga Local Price Coordinating Council para pag-usapan ito. Sa ngayon po, meron pong may mga call from other consumer organizations, pero yun pong sa mismong Price Coordinating Council, wala pa po. Kasi as I've said, sa atin, sa palagay natin, ang supply situation natin ng karne ay sufficiente pa. Habang paglilinaw ng DTI, sa nakalipas na linggo ng Pebrero ay bahagya ng humupa ang presyo ng karne ng baboy kumpara noong unang buwan ng taon na umabot ito ng higit 400 piso kada kilo. At dito sa atin sa probinsya, kaya naapektuhan lang yan ay dahil malaki yung demand ng Metro Manila. Pero base po dito sa price situation na nakita natin, February 11 po ito, tumaas lamang po from 1.25 to 64 pesos yung presyo nung baboy noong January. Pero do sa pagbabantay natin ay nag-stabilize na po yung presyuhan ng karne. So like for example, yung whole chicken, nag-average na po yan ng 180 per kilo. Yung pork, ham o kasim, sa pagbabantay po ng natin, and with DA, nasa 270 po yan, ang high po niya nasa 300. Yung liam po naman, nasa 320 to 350, yung retail price po yan. Paulo G. Santos, CLTV News. Pinaghahandaan na ng mga pork meat retailers sa Pampanga ang pagbuhos ng mga imported frozen meat. Kasunod yan ng pagpaplano ng Department of Agriculture na taasan ang minimum access volume o tinatawag na MAV sa pork meat upang mapababa ang presyo ng karne ng baboy sa palengke. Kabilang sa kanilang paghahanda ay ang cold storage upang hindi umano agad mabulok ang frozen meat. Narito ang ulat. Dahil sa pagdagsa ng frozen pork sa mga pamilihan sa bansa, bumaba ng halos 40 pesos ang kada kilo ng frozen na karne ng baboy. Ang dating ibinibigay na 220 kada kilo, ngayon ay nasa 180 pesos kada kilo na lamang sa Angeles City sa public market. 180, sir. Dati pong magkano? 220. So bumaba po dahil maraming supply. Oo, sir. Tansyahan naman ang diskarte ng mga meat retailer dito dahil bihira pa rin umano sa mga mamimili ang bumibili ng frozen meat. At isa rin sa kanilang isinasaalang-alang ay ang katotohanan na mas mabilis na masira ang frozen kaysa sa sariwang karne ng baboy. Wala naman kayong problema sa freezer o kailangan nyo magdagdag ng freezer? Hindi na, sir. Alos konti lang yung binibili namin para sakto lang maubos. Habang sa ilang mga retailer, kasama na umano sa kanilang intindihin ang pagdaragdag ng cold storage sakaling ito na ang higit na magiging available sa merkado. Kasi konti lang kinukuha lang namin talaga eh. Pero kung sakasakaling mga kailangan, handa kayo. Pagdadagdag kami ng mga freezer. Sa panig ng mga hog producer ng Pampanga, ang dagdag na gastos at alalahanin ng mga retailer ay isang bagay na dapat bantayan ng mga administrador ng palengke, lalo na kung magiging bultuhan na itong bumabagsak sa mga pamilihan.
Kasi po hindi pwedeng ibuyag-yag lang yung mga frozen meat pag the whole day po nasa ano lang sila sa lapag na kung saan sila nagtitinda. Medyo may problema po, baka magkakaproblema sila sa salmonella at saka yung ibang sakit. Hirap rin umanong unawain ng mga hog raiser ng Pampanga ang nakikitang kompetisyon na ito sa mga imported meat na pinantatapat na solusyon para mapababa ang presyo ng karne ng baboy. Puna nila sa DA at lokal na pamahalaan sa panahon ng pagsipa ng presyo ng karne ng baboy ay hindi umano nagawang usisain ang malaking agwat ng presyo sa farm gate price ng baboy hanggang ito'y maihatid sa palengke. Parang kami po AO Street. AO Street. Sana po lawin na po ng Department of Agriculture o siguro DTI o kaya po rin LGU. Nano yan po talaga itang margin between farm gate price at po hanggang kayong palengke, hanggang kayong wet market. Ano yung pong karagwaling margin nung kami mamisali kami ng 210, kaya mamisali lang po 400. Difference of 190 pesos. And dati mag-compute siya po yung gobyerno, 90 pesos po. Kung sabihin, dagdag po itong tinalan. Kaya siguro po, any baloy, at siya po dapat makanano de pong samasan ng kakatamang gobyerno, DTI o ng Department of Agriculture, na ano niya ba talaga yung dapat na presyo ng palengke. Sa pagtatala ng Philippine Statistics Authority o PSA sa volume ng hog production sa bansa, bumaba ito ng 13.8%. Ang produksyon ng baboy mula sa dating 597,51,000 metric tons live weight na nitong pagitan ng October hanggang December ng taong 2020 ay nasa 515,005 metric tons na lamang. Habang ikinagugulat ng mga hog raiser na sa panukala ng Department of Agriculture ay binabalak nitong mag-angkat ng higit 600,000 tonelada ng imported na pork meat. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mahigit 20 million pesos natangay sa scam sa paluwagan. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Mag-ingat mga karehiyon sa pagpasok sa iba't ibang grupo na nag-aalok ng paluwagan system. Dito sa syudad ng San Fernando, Pampanga, nasa higit 20 million pesos umano ang natangay sa kanila dahil sa kakaibang modus ng pag-aalok na sumali sa pag-iipon ng pera. Dahil ang detalye. Kuha ang videong ito sa Barangay Hall ng San Agustin sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nakalat ngayon sa mga social media community ng buy and sell at mga online seller. Dinig ang kumprontasyon ng mga investor na pumasok sa di umano'y kakaibang iskema ng paluwagan. Sumbong sa CLTV News ng mga naloko, mahusay mambola at napaikot sila ng financial handler na kinilalang si Iris Kate Mendoza Bautista. Ang modus, hihikayatin kang makapasok sa paluwagan o pag-iipon ng pera na ibebenta ang kunoy slot ng isang miyembro na di umano'y nangangailangan lamang ng pera at gustong maagang magsweldo. At ang interest dito, daig pa ang bangko. June 2020, doon niya ako in-invite na kung pwede daw akong maging financer. Bibili daw kami, kung pwede daw bumili ng paluwagan, paluwagan slot. So parang i-explain po niya na yung slot na yun yung parang sahod po nung member niya sa paluwagan sa isang batch, ganun. So ang unang in-offer niya po sa akin na nag-start kami 16,000 and then may balik siya na
4,000, magiging 20,000 siya kasi yun talaga yung actual po na sasahurin ng member. So at the schedule day po na parang sasahod na yung member na yon, sa'yo na mapupunta yung sahod niya, and then bibigyan mo na lang ng commission si Irish po. Dahil sa nakabubulag na taas ng interes, marami sa nabola ni Bautista ang naghakot ng maraming financer na hindi lamang kapamilya, kundi pati kaibigan at batchmate sa eskwela. Nung una po yung papa ko, tapos pangalawa yung ate po ng boyfriend ng ate ko. Tapos hanggang dun sa isa kong kaibigan, tapos yung tita ko, and then yung kaklase ko po nung high school. Sus, ganoon, dami. Tapos kahit na matindi ang krisis dulot ng pandemya nitong nakalipas na taon, ramdam ng mga naloko sa paluwagan scam na sila'y tumama ng masasandalang mabilis na kabuhayan. Ngunit ang siste, pinasakay lamang pala sila. Tila niluto umano sa sariling mantika ang mga yun. Dahil nitong mga unang linggo ng Pebrero, ang investment ng mga maraming sumali sa paluwagan system, tuluyan na raw na naglaho. At ang masaklap, pati ang dapat sanay pera na pangkasal ng nalokong magkasintahan na investor, ang kanilang forever peg na dream wedding, natuldukan. Irish, sabi ko, alam mo, sabi ko, wala akong pinakitang masama sa'yo or pangit. Sabi ko, alam mo naman na yung plano ko this year is para sa kasal. Pinasok namin lahat sa'yo kasi by this 1 month lang, sabi ko, pinasok namin lahat sa'yo kasi sabi mo, hindi mo sisirain yung tiwala namin. Pero yun nga, mag-uumpisa pa lang akong magplano ng future ko, pero sinira mo na siya agad. Hinaing sa news team na mga nagsumbong na biktima ng paluwagan scam, pati ang buhay nila ay nakompromiso. Iyon ay dahil kung susumahin ng kanilang perang naipon mula sa iba't ibang financer, ang kabuuang perang nahakot ni Irish, hindi bababa umano sa 20 milyong piso. Feb 15, wala na kaming nare-receive na may reply sa kanya. Mga may dapat sa sahod ng Feb 15, naghahabol na ng pera, wala na siyang reply. Even yung asawa niya, hindi na naka-online. Ayun, so, kinabahan na lang kami Feb 15. And then Feb 16, boom, wala na daw siya sa bahay nila. Sa nakalap na dokumento sa ipinakikilalang negosyo ni Bautista, nakakuha ang CLTV News ng kopya ng DTI registration nito. Ang business name registration ay Rish Paluwagan and Lending Online Shop. Rehistrado nitong buwan ng Agosto ng nakalipas na taon at may business address sa Barangay San Agustin, Ciudad San Fernando. Ayon sa mga nagrereklamo, nakakuha na sila ng certificate to file action sa Barangay San Agustin at ang ilan ay dumulog na rin sa National Bureau of Investigation. Regular court filing naman umano ito na maaaring sumampa sa asuntong syndicated estafa. Bukas ang CLTV News sa panig ng kumpanyang Rish Paluwagan and Lending Online Shop. Habang abangan ang dokumentasyon ng CLTV News sa legalidad ng negosyong paluwagan. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.